Hi guys! Welcome back ulit sa aking channel mga kabster. So, for today's video, nagluto po ako ng fried rice with tocino with egg. Tapos yan po. So, tapos nilagyan ko lang sauce. So, yung first ang ginawa ko mga kabalen, na siguro balod na rin kapampangan. So, dininan king butter, tapos yung maraming bawang, dakalabawang, tapos itang metagang tamong nasi na bengi, binili ke. Kaya ba't nita itang sauce ni tocino, tapos itang tocino, pagburi yung iprito pa mo, iprito ye. Pero yako, inggewa ko, kune, binili itang or pipeglati-lati ko mo itang tocino para manyaman niya. Ampo itang sauce piyabe ko niya kitang rice tagan tamo. Ngini, so kay ba't nit na itang sauce ampong itang tocino, dininan kayong bagyang asin ampong kunano itong buri yung pang to taste. Yan, mga kabalen. So, and then, after po nun, nilagyan ko na lang po ng itlog para masarap po siya. So, yun po. Yun lang po ang mga simple ingredients for my fried rice with tocino and egg. Yan lang. So, see you guys later. Stay healthy and stay safe. God bless us all.